what they call the backyard camping. Di ba backyard camping yan? Yeah. Yan. We're here in the backyard. Ay? Ayan guys, nag-start na kaming maglagay ng mga tent. Kay Pare Olan, bagong-bago. Ito pa rin ginamit namin sa Maliko. At saka ito yung inagibang tent to. Yung dalawa nakatulog. Ayan. Ayan, sarap ng tulog ng isa doon. Pare. Okay na dyan. Ayan. Para pakita ko sa inyo kung paano yung style dito sa ano itsura dito sa pinagcampingan namin. Ayan. Doon mamaya may tubig doon. Ayan o. Ayan. Kumbaga na sila ng mga mais dito. Ayan, hanggang doon. Ayan. Tapos yan, nasa ilalim kami ng dito yung mga tao doon. Yan. So, nag-uusap-usap kami nito kasama yung mga pamilya. Ayan. Yung iba, may mga dalalo silang mga bata. Ayan, nakatayo na yung mga tentali. Ayan guys, punta tayo doon sa may sa nagpapatubig. Dadaan tayo dito sa may gitna ng mga pechay. Kita nyo yun? Galing na ako kanina doon eh. Dami pechay dito. So di ko alam kung i-harvest na, pero pwede na siyang gawing salad. Kanina ginawa, kumuha kami kanina yan, ginawa namin salad. So yan guys, tingnan natin ngayon. Ito, dyan tayo magsiswimming. Alright. Tingnan nyo, yung itong magaling na kasama ko sa tent. Di ba namang ayan, sinira ko yung tent niya dahil umutot siya sa loob. Ayan. Yeah, dyan ka. Sarap po. Guys, nandito na kami ngayon sa aming mga tent. Naayos na namin. Ayan. Ito yung tent na ginamit namin sa Maliko na bumagsak. Ito yung bagong tent ni Pare Olan. Yan. Ayun si Jen sa labas eh. Guys, ang ganda dito. Kaya mag-ingay ito. Hindi ako maingay. May ilaw pa yung ni Pare Olan. Wow! May helaw!
Pare, bakit merong baby oil to? Pare, papamasad siya ko mamaya. Pare, papamasad ko mamaya. Bakit pinakita ang baby oil to? Aray. Papamasad siya ko mamaya. Papamasad pala siya. Papamasad siya. Kaya pala.